so different. Just to let it go. That's all I know. You got to let it go. So ngayon guys, pabalik na kami ulit sa shop ng Wandex. Kunin ko na yung motor kasi nga iniwan namin doon. Namin siya nagawang mahintay. Inabot na siya ng gabi sa sobrang sticky ng stock decals or stock sticker ng RS150 ko. Sobrang natagalan kami magtanggal. Tulong-tulong na nga kami talaga. Kaya ngayon, biyahe na kami ang punta doon. Update na lang kami guys, para doon na kami kasi sigurado itong biyahe na to mahaba-habang traffic to. And kung magtataka kayo guys, nakakotse kami, walang motor. So paano namin iuwi yung motor niya? Siyempre, bilang gentleman sa aming dalawa, siya nakakotse pa uwi, ako nakamotor. Kasi ang init. Unfair, di ba? Pero okay lang yan since para din naman kay Casey. Kaya okay lang mag-sacrifice. Maliit na sacrifice lang yan. Okay lang yan siya kasi maitim naman na. Grabe. 2,000 years later. Hi guys! Karating na kami. Sino Okay yun? na siguro. So, papasok na kami. So, let's go! So, ayan guys. Eto na. Nakuha ko na yung gawa ng Wandex. Ang nangyari, binigyan ko sila ng type of design na gusto ko. Then, color. Then, may mapinabago ako ng konti. Tapos yung iba sila naglagay, kumbaga pina-improve nila yung itsura, parang gano'n. So ngayon, thank you so much pala kay Sir June na nag-contact sa akin, nag-inform sa akin about nga sa decals. And si Sir Carlos siya yung nagtrabaho nito kahapon. And hanggang inabot sila ng gabi. Then yung kay, I forgot the name, hindi ko na pala yung name niya, basta yung bata nagsusumikot na tanggalin yung sticker kasi nga sobrang dikit ng stock sticker. Lahat na kami tulong-tulong para matanggal lang yan. So ngayon eto ipapakita namin sa inyo yung full image ng gawa ng Wandex.
di ba nakita nyo, parang wala naman siyang pinagkaiba sa stock. Except dito, pinapalitan ko na, dati na dito diba is yung Repsol, pinagawa ko na lang ng Sonic, tapos yung logo ng Honda, ginawa ko yung logo ko. Tapos nandun na yung nagpunta, dito na yung nagpunta yung Repsol. With the, ano pa rin, nandito pa rin yung, pero hindi na siya red. Yung stock niyan is red, pero ginawa ko na rin ng orange. So, ayun. Then, yung dito, since nagpalit ako ng kilay, orange pa rin siya, pero ginawa ko na lang ng white and orange. Yung dating red and white. As well as dito. So, kung napansin nyo din guys dito, ito, dati siyang black. Kaso nga lang, sa sobrang tagal na din at nakagamit, nabilad, parang nagkupas na yung color, kaya pinatungan na lang din ng ganitong color. Ay, pati din dito, so ito din, dinagyan din ng pagka-orange para mas lutang, pwede siya nagiging off yung design niya. And yung itsura niya. So yung pinaka the best part dito sa sticker na to, sa decals na to is reflectorize siya. As in lahat ng dyan is reflective. So ngayon, kung napapansin nyo, itong inner tube ko, hindi na siya ganun kaakma sa kulay ng motor ko. Kaya ngayon, pinaplano kong ibenta na lang siya kasama nitong inner tube nut. So, may interested, PM na lang ako or kaya naman, may mga friends ko yung naghahanap ng inner tube ang RS150 at sa naman Raider, pwede siya. PM na lang ako guys. So ayun, nagmukha na pong malinis yung aking motor. Kaya ngayon, maraming salamat kay Sir June, kay Sir Carlo, sa buong ng Wandex Decal. Yung location, saan po na makikita yung Wandex Decals and contact nila. So inalagay na lang po namin sa description box. So yung mga naka-RS 150 na gusto magpa-decals sa affordable price, check nyo na lang po yung Wandex Decals na link and page nila. So yun guys, thank you so much. Salamat sa panonood, sa pagla-like at sa share. So yun, hanggang dito na lang muna ang aking vlog. You know the drill, ride safe,